Kwentong pag-ibig ng astig na si Travis Maddox isang fighter sa underground boxing matches at ultimate college campus charmer. Paano niya kaya paibigin si Abby o Abigail Abernathy, ang mabait na anak at poker star na gustong magbagong buhay at higit sa lahat hindi ito nagpapakita ng interes sa kanya. Sa Las Vegas, Nevada, naninirahan si Abby at ang kanyang ama na lulong sa sugal. Sa murang edad ni Abby, Tinuruan siya ng kanyang ama kung paano maglaro ng poker. Nanalo siya sa labing tatlong magkakasunod na tournament kung kaya tinagurian siyang child poker star Lucky 13. Nang siya ay labing anim na taong gulang na, napagpasyahan ni Abi na umalis sa poder ng kanyang ama. Magsimula ng panibagong buhay at talikuran ang pagsusugal. Gustong mag-enroll ni Abi sa isang university kung saan doon din nag-aaral ang matalik niyang kaibigan na si America nang makarating doon si Abi nakita siya agad ng kanyang kaibigan Masaya silang nagkumustahan at inihatid pa siya nito sa dormitoryo kung saan siya titira Pagod si Abi sa biyahe at gusto muna niyang magpahinga Tinatak siya sa kung saan para manood daw ng underground boxing show kasama ang kasintahan nito Naglalakad sila sa pasilyo ng venue ng nasabing show Kinakabahan si Abi dahil sa di kaaya-ayang paligid maingay at puno ng bandalismo ang mga dingding. Nang nakapasok na sila, sobrang ingay ang nabungaran nila at agad na nagpa siyang umalis si Abby, nang bigla siyang tumalikod at di sinasadyang mabangga at napahawak sa lalaking matipuno, guwapo at maraming tato sa katawan. Saglit siyang napatulala at nakatingin lamang sa lalaki, ang dahan-dahan nitong inalis ang kanyang kamay na nakahawak sa dibdib nito at umalis sa harapan niya. Nang matauhan na patitig siya sa sariling kamay na para bang may bolta-boltahing kuryente ang dumaloy dito. Sinundan niya si Travis at dito niya nalaman na ito pala ang lalaban sa Challenger, at nawala na sa isip niya ang umuwi, nakuha ni Abby ang pansin niya, sa gitna ng pakikipaglaban. Nilapitan niya si Abby at tinanong, baguhan ka ba dito? Ah, oo, sagot ni Abby. Dahil sa paglapit niya kay Abby ay nasuntok siya ng kalaban, ngunit ilang saglit lang ay nakatayo agad si Travis at ipinagpatuloy ang laban. Nagpakawala si Travis ng isang malakas na suntok at nasapul sa panga ang kanyang kalaban at natalsikan si Abby ng dugo sa damit at mukha. Muli siyang nilapitan ni Travis pagkatapos ng laban. Kinausap siya nito. Di ko alam kung makakabuti sa akin ang pagtayo mo riyan at panoorin ang laban ko. Kadalasan kasi di nawawala ang konsentrasyon ko. Sorry nga pala natalsika ng dugo ang damit mo. Wika ni Travis at binigyan siya ng nakakalokong ngiti. Di man lang nakasagot si Abby, nakatingin lang siya kay Travis hanggang sa umalis ito sa harapan niya upang kunin ang premyo nito. Nang makauwi na sa dormitoryo, pumasok na siya sa banyo at nag-shower habang naglilinis siya ng katawan, naiisip niya si Travis, ang mukha nito, Seksing tatawan na may tato nang bigla siyang nagising. Panaginip niya pala ito. Pumunta si Abi sa university upang makapag-enroll, dala ang perang naipon. Ngunit na pag-alaman niya sa admin na di pala tumatanggap dito ng cash, bagkus ay kailangan niyang magbukas ng bank account. Sinabi niya dito na ginagawa na niya ito ng paraan. Pagkatapos niyang magpaliwanag, pumayag na rin ang admin magbayad siya ng cash, para sa isang semester lamang at kinakailangan pa rin niyang tumupad sa patakaran ng unibersidad. Salamat po, maraming maraming salamat po, maligayang sabi ni Abby. Nakipagkita siya kay America ng umagang iyon at sinabi niya dito ang nangyari kanina sa unibersidad. nag ito sa kanya. Ano na ang gagawin mo pag naubusan ka ng budget? Pag-working student na lang siguro o hahanap ng ma-apply scholarship, basta gagawan ko na lang ng paraan. Habang naguusap sila dumating ang nobyo ni Amerika, may dala itong kape para sa kanila. Kinumusta niya si Abby? Naitanong ni Abby kung sino yung lalaking may tato sa katawan. Sinabi ni Amerika na kasin siya ng nobyo nito, at dito rin siya nag-aaral ng kolehiyo. Nasorpresa si Abby. Talaga? Nag-aaral siya dito. Nang biglang dumating si Travis. Ano yung nakakasorpresa? Tanong nito. Na ikaw nag-aaral dito. Sa ng pinsan nito. Umupo si Travis sa mesa at nakaharap kay Abby. Nagkita na ba tayo? Siya yung babae kagabi na narumihan ang damit sa bat ng nobyo ni America. Pigeon. Tawag ni Travis kay Abby. Abby ang pangalan ko. Ako si Travis Maddox pagpapakilala nito sa sarili. Kinamayan siya ni Travis at hinalikan ang kamay niya. Hindi kita type sabi ni Abby. Type ako ng karamihan, confident na sagot ni Travis. Habang naguusap sila may tumawag kay Travis at pagkatapos makipag-usap sa telepono ay nagpaalam na ito sa kanila at tinawag na naman siyang muli na pigeon bilang palayo daw niya. Kita sa mukha ni Abby ang inis ng tinawag siyang pigeon. Pumasok na si Abby sa kanyang klase. Ngunit di niya alam sumunod pala sa kanya si Travis at pumwesto ito sa likod niya. Habang nagtuturo ang guro, si Abby naman ay abala sa pagtingin sa mga larawan ni Travis. Ang hot niya dito bulong pa niya sa sarili. O oh, yan nga ang paborito ko, sabi ni Travis. Nang mapagtanto niya boses ito ni Travis, agad niyang nilapag sa mesa ang kanyang cellphone ng pataob. Nilingon niya ito at sinabing sinusundan mo ba ko? Habang ginagawa ito, nakita siya ng kanyang guro at tinawag ang kanyang pansin. Inutusan siyang ipaliwanag ang paksang kanilang tinatalakay at buti na lang nakapag-advance reading siya, kaya nasagot niya ito ng maayos. Inis niyang binalingan si Travis. Ba't nandito ka? Tanong ni Abby. Kasi binigyan mo ako ng motibo, sagot ni Travis. Hindi kita gusto wika ulit ni Abby. Pinagmamasdan mo nga mga larawan ko eh, sabi ni Travis. Umalis ka na huwag mong sayangin ang oras ko, hindi kita gusto, at hindi ako makikipagsiping sa'yo mariin wika ni Abby. Hindi ko naman sinabing makipagsiping ka sa akin, gusto lang kita imbitahan mag-dinner. Ayoko nga, umalis ka na. Tinitigan lang siya ni Travis ng ilang segundo, at sabi nito na, susunduin kita mamayang alas otso, at pagkatapos ay umalis na ito. Kinagabihan nakaupo si Abby sa may hagdan sa labas ng dormitoryo, dinig ang maingay na motorsiklo papalapit sa gawin niya. Si Travis pala ang nagmamaneho. Huminto ito sa tapat niya, nag-ayos ka ba para sa akin? Pumunta sila ng park, bumili ng makakain at masayang nagkwentuhan. Sinabi ni Abby na mas maganda kung maging friends sila. Friends without benefits sabi ni Abby. Napagkwentuhan rin nila ang kanika nilang pamilya, ngunit hindi sinabi ni Abby ang lahat ng tungkol sa kanya. Napag-alaman din ni Abby na may limang magkakapatid si na Travis na puro lalaki at wala na siyang nanay. Kinabukasan habang nagjajading si Abi, nakilala niya si Parker nang di sinasadyang mabangga niya ito. Pag-uwi sa dorm nag-shower siya at habang ginagawa ito biglang namatay ang tubig tumawag siya ng saklolo. At napag-alaman niyang mawawala ng tubig ang dorm nila ng isang araw. Pumunta siya sa apartment ng kaibigan niyang si Amerika at nakisuyo na kung pwedeng doon muna siya. Sumabat naman ang nobyo nito na okay lang basta huwag pakialaman ang kwarto ni Travis. Ha? Dito rin nakatira si Travis. Bigla na lang siyang nag-backout ng malaman niya ito. Ngunit sadyang makulit si Amerika at napapayag siya nito. Habang nag-aaral si Abby, pinakinggan niya muna ang voice message ng tatay niya. Pagkatapos ay may narinig siyang ingay sa loob ng kwarto ni Travis. Lumabas ang babae at nakisuyo kay Abby na ibigay niya kay Travis ang cellphone number niya na nakasulat sa maliit na papel. Tinanggap naman niya ito at ibinigay kay Travis, ngunit tinapon lamang ito ni Travis sa basurahan, nagulat si Abby sa ginawa nito. Itatapon mo lang ang numero ng babaeng isinama mo sa kwarto. Ganun lang yon. Yes. Wala naman akong ipinangako sa kanya na kahit ano. Nag-offer si Travis kay Abby na pwede siyang matulog sa kama nito. Ngunit tumanggi siya, nagpumilit si Travis at sinabi niya kay Abby na walang ibang gumagamit ng kama niya maliban sa kanya. At sa kalaunan na pagtatalo nila ay pumayag na rin si Abby. Kinagabihan magkatabi silang natulog ni Abby. Inabot na ng alas 9.30 ng umaga himbing na himbing pa rin sa pagtulog si Abby at tila na nanaginip pa ito nang bigla nitong hinawakan ang maselang parte ni Travis. Nagising si Travis sa pangyayari at pilit niyang ginigising si Abby. Sinubukan ni Travis na alisin ang kamay ni Abby mula sa kanyang maselang parte ng magising ito. Nang makita ni Abby kung saan nakahawak ang kanyang kamay ay nabigla ito at napasigaw. Napasugod si America at ang boyfriend nito sa kwarto nila at tiningnan kung ano ang nangyayari sa kanila ni Travis. Gigil at galit na galit si Abby kay Travis na maalala nito na may exam pala siya sa bio subject niya. Isinuot agad ni Abby ang sapatos niya at pumasok sa eskwelahan upang mag-exam na tumba siya sa kakatakbo at narumihan ang damit niya. Nang pauwi na si Abby pagkatapos ng exam, ay nakasalubong niya si America. Sinabi niya dito na walang namamagitan sa kanila ni Travis at sinabi niya rin dito na patuloy pa rin sa pagpapadala ng mensahe ang kanyang ama. Nainis si America sa tatay ni Abby dahil ayaw pa rin itong lubayan si Abby. Pagkaalis ni America dumating naman si Parker at kinausap ito ni Abby inimbitahan siya mag-dinner. Ngunit tumangi siya, pero nang makita niya si Travis sumsenyas-senyas pa ito sa kanya, ay bigla niyang tinanggap ang imbitasyon ni Parker. Kinagabihan sinundo siya ni Parker at lumabas sila. Pagkatapos nilang mag-dinner, uwi na sana sila nang makatanggap ng mensahe si Parker. Iniimbitahan siya sa isang show at isinama niya si Abby. Nasa sinasabing show na sila ng sinabi ng MC kung sino ang maglalaban sa gabing iyon. Nagulat si Abby nang marinig ang pangalan ni Travis at nagpaalam muna siya kay Parker na mag-CR. Sa kabilang banda naman ay nag-aalala na si Travis kay Abby dahil hindi ito nagre-reply sa mga text niya. Wala silang kaalam-alam na nasa iisang gusali lamang sila. Papasok na sana si Travis sa loob ng bulwaga ng magkasalubong sila ni Abby. Kinausap niya ito, abay akala ko kung ano na ang nangyari sayo but di mo sinasagot ang text ko at ganyan pa ang suot mo na ang dibdib mo. Bakit ba di naman ito kaakit-akit para sa kaalaman mo Abby na didisrupt ako? Habang nagbabangayan sila dumaan naman ang katunggali ni Travis. Nanlaki ang mata ni Abby dahil di hamak na mas malaki ang kalaban ni Travis kaysa sa kanya. Yun ba ang kalaban mo? oh, bakit? Baka kung anong mangyari sa'yo. Ano to abi nag-aalala ka sakin, ganito ba ang paraan mo ng pagsasabi na gusto mo ko? Hindi kita gusto pagkakaila ni abi. Pinagdududahan mo ba ang kakayanan ko? Oo, sabi ni abi. Dahil dito nakipagpustahan si Travis kay abi. Kapag natamaan siya sa laban, hindi siya makikipagtalik sa babae ng tatlong buwan at pag nanalo siya titira si Abby sa apartment niya ng isang buwan. Sumang-ayon naman si Abby at pinaalalahanan pa niya si Travis na hindi hindi siya makikipagtalik dito kahit kailan. Bago nagsimula ang laban, umalis muna sandali si Parker. Nagchichir naman si Abby sa kalaban ni Travis. Dahil magaling si Travis ilang tama lang sa kalaban ay tumba na ito. Masayang masaya si Travis at inaasar pa nito si Abby. Nang makabalik si Parker, nagtanong ito kung anong nangyayari. Sinabi ni Abby kay Parker ang lahat pati na ang pakikipagpusta nito kay Travis. Nasa loob na sila ng sasakyan naguusap at talagang di makapaniwala si Parker sa nangyayari. Pagpapaalam na sana si Abby kay Parker nang biglang bumulaga si Travis. Natakot at naghihisterikal si Parker at sumisigaw na pinagtatabuyan si Abby palabas ng sasakyan sa pag-akalang sasaktan siya ni Travis. Nasa apartment na ni Travis si Abby, doon siya titira ng isang buwan. Inis na inis si Abby kay Travis kaya tinatalakan niya ito. Sa pamamalagi niya doon unti-unti nilang nakikilala ang isa't isa at di na namamalaya ni Abby na nahuhulog na siya kay Travis wala na rin ang inis at galit niya rito, masaya nilang pinagsasaluhan ang mga araw na magkasama sila. Isang araw isinama ni Travis si Abby sa bahay nila, ipinakilala niya ito sa kanyang mga kapatid at ama. Kumain sila at naglaro ng sugal, umiwa si Abby at hindi na nakilaro sa mga ito. Ngunit pinilit siya ng isa sa mga kapatid ni Travis, kaya pinagbigyan niya ang mga ito. Si Abby ang laging panalo, Nagtanong ang kuya ni Travis kung saan siya natutong maglaro ng baraha. Sa Vegas tinuruan ako ng aking ama, pagkasabi nito mahinahong nagsalita ang ama ni Travis na may tanyag na high stake poker player sa Vegas na si Abernathy, may nag-iisa siyang anak na babae, tinuruan niya ito at ginamit upang magkapera, habang nagiging eksperto ang bata sa pagsusugal na lulong naman ang ama nito sa bisyo. Hanggang sa isang araw wala nang naging balita sa anak nito. Namutla si Abi sa narinig, naisip niya na baka magalit ang mga ito sa kanya at di siya matanggap. Inilapag ng kuya ni Travis ang cellphone nito sa mesa. Diba, ikaw yan. Napatitig si Abi dito, at di siya makapagsalita. Tiningnan din ito ni Travis at kinumpirma niya ito kay Abi. Nang sumang-ayon siya, panandali ang tumahimik ang lahat, at pagkatapos ay bigla na lang humiyaw sa tuwa ang magkambal, Narito sa bahay si Lucky 13. At masayang nakipag-selfie ang mga ito kay Abby. Umuwi na sila Abby sa apartment ni Travis at ipinagpatuloy nila ang kanilang mga buhay-buhay. Hanggang sa isang araw inamin na rin ni Abby kay America na gusto na niya si Travis at nahumaling siya sa pisikal na anyo nito. At huling araw na ni Abby sa apartment ni Travis, habang gumagawa si Abby ng kanyang mga aralin, Patuloy naman sa pagpapadala ng mensahe ang kanyang ama. Bumukas ang pinto at pumasok si Travis na katatapos lang maligo. Nag-usap sila hanggang nauwi sa kulitan at di nagtagal sumeryoso sila, nag-aminan ng kanilang mga damdamin. Agresibong ipinadama ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa, ngunit natauhan si Abby na itulak niya si Travis, nag-usap sila at nagpaalam si Abby na magbabanyo muna siya. Kinatok niya ang kwarto ni Amerika at nag-usap sila sa loob ng banyo. Sinabi niya rito ang nangyari at inamin din niya na mahal na niya si Travis. Habang nag-aantay si Travis kay Abby, may nag-pop up na mensahe sa laptop ni Abby galing kay Mike. Nagselo si Travis at umalis ng bahay. Hinanap siya ni Abby pero hindi na siya nito naabutan. Kinabukasan umuwi na si Travis sa apartment may dala pa itong pusa at pinasaringan pa nito si Abi. Buti pa ang pusa na to, mahal ako kaysa sa iba dyan. Sumabat naman si Amerika, san ka ba kasi pumunta pinag-alala mo kami? Ikaw Abi nag-alala ka rin ba? Di ako nakatulog ng magdamag sa pag-aalala sayo. O baka naman inaalala mo ang boyfriend mong si Mick, nakita ko sa computer mo ang mensahe niya. Para sa kaalaman mo, si Mick ay tatay ko. Teka nga muna, gaano mo kadalas basahin ang mga mensahe ko? Parang nag guilty at napahiya naman si Travis at nanghingi siya agad ng paumanhin dito. Ngunit nagalit na sa kanya si Abby at umalis ito. Nakita ni Parker si Abby sa library at nakatulog na ito, na alimpungatan ito nang nilapitan niya. Nagkumustahan sila nang may nag-text kay Parker at pagkatapos niyaya niya si Abby lumabas. Agad naman itong pumayag Ngunit lingid sa kaalaman ni Abby si Travis ang nag-text dito dahil may inihanda silang sorpresa para sa karawan ni Abby. Dinala ni Parker si Abby sa nasabing surprise party. At talaga namang nasorpresa siya. Binati siya ng kanyang mga kaibigan at napag-alaman din niya na si Travis ang nag-organisa ng party. Nagpakalasing si Abby dahil pakiramdam niya binabal wala lamang siya ni Travis ginamit din niya si Parker upang pagselosin si Travis. Nang makita ni Travis na lasing na lasing na si Abby, sinita niya ito, ngunit ayaw nitong paawat at nagalit pa sa kanya at nag ito. Sinundan niya si Abby at nag-usap sila, inilabas ni Abby ang kanyang hinanakit at sinabihan niya si Travis na duwag. Naparati siya nitong iniiwasan sa tuwing may di sila pinagkakasunduan. Dahil sa kalasingan, nasukahan niya si Travis sa mukha. Iniwi na siya nito at inalagaan. Kumuha si Travis ng tubig na may inom para kay abi, Habang nagaantay siya, tinawagan niya ang kanyang tatay. Ipinaalam niya dito nakaarawan niya at nagaantay siya ng tawag nito. Anak, alam ko naman nakaarawan mo ngayon. Gusto nga kitang puntahan pero di ko alam kung nasaan ka ngayon. Dahil sa kalasingan ni Abby sinabi niya sa tatay niya ang kanyang kinaroroonan. Kinabukasan mahimbing pang natutulog si Travis nang umuwi na sa dorm si Abby. Papasok na sana siya sa dorm ng may lalaking tumawag sa kanya. Kinausap siya ng lalaki. Hindi na sana niya ito papansinin at tutuloy na sa loob, ngunit sinabi nito na may kinalaman ang tatay niya dito Inusisa niya ito at napag-alamang natalo ito sa pustahan ng isang daang libo sa boss ng lalaking sumundo sa kanya, sinabi rin ito na pag hindi siya sumama dito ay puputulin ang isang binti ng tatay niya. Walang nagawa si Abby kundi ang sumamarito rito patungong Las Vegas. Hinanak siya agad ni Travis pagkagising nito. Panay ang padala ng mensahe. Hinalughog niya ang kwarto, at pati ang perang nakatago sa kama ni Abby ay nakita nito. Sinabi ni Travis na nawawala si Abby. Buti na lang nakatrack ang cellphone ni Abby sa cellphone ni Amerika. At napagalaman alaman nila na nasa Vegas nga si Abby. Dala ang cellphone ni Amerika, sinundan ni Travis si Abby sa Vegas, at natunton nito ang eksaktong lugar ni Abby. Nakikipag-usap si Abby sa tatay niya at sa nautangan nito, dahil sa galing niyang maglaro ng baraha, pinipilit siyang maglaro upang mabayaran ang utang ng tatay niya kung hindi ay may masamang mangyayari dito. Hindi makahindi si Abby dahil sasaktan ng mga ito ang tatay niya. Naghanda na si Abby, pumwesto na siya at nagumpisang maglaro ng poker. Nang makalikom ng isang daan libong dolyar, tinapos na niya ang laro at umalis ng kasino. Naglalakad si Abi palabas ng may tumawag sa kanya. Nilingon niya ang lalaking tumawag sa kanya, at napag-alaman niyang kaibigan at naging kaklase niya ito noon. Ganun pa man sinabi nito sa kanya na kailangan niyang bawiin dito ang napanalunan dahil underage siya. Walang nagawa si Abi kundi ang ibigay ito dahil tuluyan ng masisira ang kinabukasan niya pag nagkataon. Agad niyang ipinaalam sa tatay niya ang nangyari. Sobrang nag-aalala si Abby na baka kung ano ang mangyari sa tatay niya, sinabihan niya itong tumakas na. Nasa isang kwarto si Abby, nakikipag-usap sa lalaking na utangan ng tatay niya, nang dumating si Travis at nagpambuno ang mga ito. Nanaig si Travis at nailigtas niya si Abby. Subalit nagalit si Abby kay Travis dahil baka saktan nila ang tatay niya dahil sa ginawa ni Travis. Napag-alaman ni Travis na sinisingil ng nautangan ni Mick si Abby. Kung kaya gumawa siya ng paraan para makalikom ng pera para kay Abby at sa tatay nito. Sumali siya sa isang amateur fight bilang challenger na muntik na niyang ikapahamak. Di kinaya ni Travis ang kalaban. Bukod sa malaki ito sa kanya, di hamak na veterano ito sa laban. Sinundan ni Abby si Travis ng malaman ang ginawa nito Nagtungo siya sa parking lot at doon ay nakita at narinig niya ang pag-uusap ng kanyang ama at ng kanyang kaibigan na kumuha ng kanyang pera. Napag-alaman ni Abby na ginamit lang siya ng kanyang ama upang magkapera ito at wala naman palang babayarang utang kahit kanino. Nilapitan niya ang mga ito. Ginamitan niya ng teaser ang kanyang kaibigan. Pagkatapos ay kinumpronta niya ang kanyang ama. Itinakwil niya ito at sinabing wala na siyang pakialam sa buhay nito. Nagtungo si Abby sa laban ni Travis kung saan lubos na nahihirapan ito. Sinubukan niyang tulungan si Travis, ngunit sadyang malaba kulaw ang kalaban ni Travis. Pati siya ay muntik ng masapak. Sa kabutihang palad ay may sumiklab na sunog dahil sa kuryente at dahil dito ay natigil ang laban. Tinulungan ni Abby si Travis at pinsan nito. Matapos ang kaguluhan ay ibinalita ni Abby kay Amerika ang nangyari at sila ay nasa maayos na. At sa huli ay sinaabi din ang nakinabang sa perang na panalunan niya at tiyak na magagamit niya ito sa kanyang pag-aaral. At dyan natapos sa masayang tagpo ang pelikulang ito. Huwag kalimutang mag-subscribe, like at share para manotify ka sa susunod ko pang mga uploads.